Hotel. Bakit? Ha? Oh, nangyari sa ospital. Ano? Masakit ulo? Pag masakit ulo, loperamide. Anong diatabs? Gago. Oo, tas yung meron pa isa yung Gaviscon ba yun? Pagtatae yun. Masakit ulo ka mo eh. Pagtatae yun, diatabs. Hindi, oo nga. May yung G-Sec. Yeah, para Hindi, loperamide, Brad. Loperamide, effective yan. Oo.